ang jeje mo naman ito. Ang kengkoy. Ito lang, kinuha ko na lang yung action figures, yung mga miniature ni Iron Man. Tara. And we are going to Busan. Right, we're here at Seoul Station. Ah, someone fell this little cute keychain. 12 eh, 1 to 14 dun, no? Ano yung iyo? Ito pala. Mas mababait yung mga tao dito, no? Mas approachable sila. Pag nakita nila na may maleta ka, tuturo ka nila sa elevator. Mas less ang tao dito sa Busan. Dami na. Oh, oh, laki, grabe. Wow. Sa taas. Sa taas. Nagad ang pwesto ko sa bintana. Sa taas daw ka. Master bed, sofa, yung shoes dito, kitchen, and more beds up here. Like, yes, I know to fit. ah, I can reach the ceiling. Look. wait. May ba may gawin natin? Editing. Okay, so ang problema lang konti dito sa aming tutulugan, hindi maabot yung aircon na galing doon, kaya meron kaming maliit na electric fan na nakatutok sa taas para kumalat yung hangin. Hindi naman masyadong mainit, kaso pag matutulog na, sigurado iinit na. Okay, so maaga pa naman, kaya maglilibot muna kami ng konti. Ang taas ng building yun. Saan? Oh! Surprisingly, hindi masyadong malamig dito sa Busan. Hindi katulad sa Seoul. Kasi dito, wala pa akong gloves, oh. Sa Seoul, pag ganito oras, may gloves na ako. Alright, tuloy ang gala kahit umuulan. Ano yan? Gilid, gilid, gilid.
Saka dito sa Busan wala nang tao. 7 pa lang, di ba? Oo. Wala nang tao. 790. Parang hindi yata rito yung... Go. Ano oras? 7:19. 7:90. Shopping fee. Grocery store lang hinahanap namin. Napunta kami sa department store. Tapos up to ilang floor ito? 15 floor na puro damit, ano? Louis Vuitton, Giordano, Prada, MCM, Dolce, Guess. Food court. No, hindi food court. Food trip. Yun yung nabasa ko eh. Wow! Uy, dun tayo sa may lobster. It's a supermarket. Wala naman kasi mga subtitle, mga pangalan nila. Ito, lobster ramen for 10,000 won. 4,400. Seaweeds. Okay, so share ko lang yung mga ganito nila. Ano ba yun nandito? Sa kabila may cellphone. So sa 1,000 won ko means magkano yung 1,150 pesos. Nakuha ko kagad ito. Doon siya nakalagay. Ngayon, hindi ako tiwala sa quality nito. Pero syempre, wag nating asahan. Kasi naka-display lang siya sa mga ganong vending machine ba tawag doon? True. Yes, okay. So Machine. it's a wireless music earphones. Oh, kukunin na natin yung cellphone, ha. May cellphone doon kaso parang local eh. Tapos may mga action figures ng Iron Man, action figures ni Nami ng One Piece at iba pa, marami pa. Okay, so naghanap kami ng grocery store ngayon. Tara. Ang hina ng volume niya. Pero naririnig ko namang matino yung ano. Ha? Saan? Dito kasi tinuturo eh. Parang nakita ko kasi sa sila. Ang kengkoy ng tunog, naririnig kong malinaw pero walang bass. Puro hingay. Tatapong ko na lang siya. Paano ba to? Huwag mo tatapon! Babe! Babe! Kengkoy. Tara, saan tayo? Hanapin natin. Kung sa'yo, uwi na ako. Hindi eh. Wala na sila. Saan natin nahanapin? Eh, hindi naman nila alam pa uwi. Alam nila. Video mo ako, babe. Video mo. Huwag mo. Oh, dude. Picturean. Picturean mo nga, bes. Ouch! Ouch! Uy, nakatingin siya sa akin. Galit siya. Aray, natusok ako. Okay. It's so cold. Besen mo nga sa akin yan. Kain na tayo? Ayan, nilagay niyo na. 3 kilos. Per kilo? 75 per kilo? How much? Per kilo. Push. 200,000. 200 pala, hindi siya ano. Sabi ko sa inyo per kilo siya eh. Ano. We'll be back. Ano yun? We'll be back. We'll be back. Thank you. Ang kato. Oh my God!